Hi guys! Welcome sa aking channel. This is Tech DIY and magre-review tayo ngayon ng bagong drone. Samahan nyo ako. At bago tayo magpalipad ng drone, shoutout muna tayo sa ating mga subscribers and viewers. Shoutout sa iyo, Sir J3 Pro, Owen Owel San Jose, Andre Baubayan, Renzi Baubayan, John Chester Kitola, Jamchay Jam Chuchay, Mark Pedal Adventures, at kay Sir John Rajef Tumamang. Alright, special shoutout nga pala tayo kay Kuya Ed and Ate Nida Buenviaje from California, USA. And kay Rhea Arcega from Malate, Manila. Shoutout po sa inyo. Alright, magpapasalamat nga pala ako sa aking mga subscribers na sa ngayon ay nasa 3,680 sa pagkakaalala ko. And thank you nga pala sa inyo sa suporta. Salamat din po sa mga nag-share. At salamat nga po pala sa mga bumibili dyan sa link na nilalagay ko. Nakakatulong po kayo sa akin. Maraming salamat po. Okay, let's proceed. Paliparin na natin to. Okay, eto na. Paliliparin na natin si SG-107S. Ito yung lower version ni SG-107 Pro. Ang difference lang niya ay wala itong GPS. Isa na naman tong non-GPS pero brushless motors. Okay, tingnan natin yung mga features nito. Gaano katagal ba ito lilipad and maganda ba yung camera. And sana hindi tayo maka-experience ng ng mga technical difficulties. Alright, turo ko muna sa inyo kung paano to pa-power on at ibabind doon sa controller. Alright, kunin natin yung controller. Tanggalin muna natin tong plastic. Alright, wala nga pala tong gimbal guys, kaya mamaya yung video footage magalaw. Unfold muna natin itong drone. Then power on natin dito sa likod. Press natin ng mga 3 seconds. Yon. Pag umilaw na, yan, ready na siya. Then kunin natin yung controller. Okay, power on natin yung controller. Yan, para mag-bind, hindi sila auto-bind. Up and down muna natin tong joystick. Yon, pag nag-beep ng ganon and tumigil na yung ilaw ng drone, ibig sabihin connected na yung drone at saka yung controller. So next ay connect naman natin sa Wi-Fi. Alright, ang Wi-Fi ID niya is Flow4K18A01B. So select natin yan para mag-connect yung phone sa drone. Then open natin yung app. Ang app niya is Wi-Fi UAV. Alright, ayan, makikita natin yung kanyang Wi-Fi ID. So okay na. Start na natin. Alright. Ayan, meron na tayong camera feed. Ayan, kamusta kaya ang video guys? Maganda ba? Malinaw ba? Medyo parang choppy. Choppy. Okay, bago natin paliparin, i-calibrate muna natin yung gyro para pantay yung lipad niya. Kailangan flat yung mapapatungan natin itong drone para pantay yung pag-calibrate ng gyro. Ganito lang gagawin natin, yung joystick. Alright, para mag-gyro calibrate, hilahin lang natin yung dalawang joystick down, in. Yon, pag nag-beep and then nag-flash yung ilaw ng drone, at tumigil,
okay na siya, gyro calibrated na. So pwede natin paliparin, pwede nating i-start yung motors dito, and pwedeng patayin, or dito 1 key take off and 1 key land. So let's go, take off. Wow, napaka-stable guys. Napaka-stable nitong drone na to. At wala masyadong hangin ngayon, kaya papalipad natin to na maganda. Papalipad natin to na maayos. Alright. Tingnan natin muna yung speed 1. Uy, uy, uy. Hindi na kagad makontrol ah. Lapit pa lang. Ayan, speed 1. Okay, speed 2. Medyo mabilis ng konti. Okay, speed 3. Wow, huwag sa akin. Yan, mabilis siya. Speed 3. Wow. Nice. Alright, yung camera nito merong adjustment, up and down. Yan, down, up. Alright, take tayo ng photos. Stop ko muna yung video. Photos. Yan, snapshot sa kabila. Alright guys, ang distance nito nasa mga 100 meters lang. Kaya maintain line of sight kapag papaliparin natin to para hindi mag-fly away, mahabol pa natin. Okay, subukan lang natin gaano kalayo. Nahihirapan. Hindi makalayo. Okay, 3D flips, front flip, left flip, right flip. Nakita nyo guys, ang lakas ng motor, hindi siya bumababa. Unlike nung iba, pag nag-flip, bumababa. Okay, back flip.
Yan guys, ang quality ng video. Okay, pwede rin natin itong paliparin sa kamay natin. 1 key take off. Okay, pwede rin nating ilan sa ating kamay, 1 key land. Ayan. Okay. Okay, ito guys, gamit ko yung controller. Gamit ko yung cellphone lang. Try natin kung gagana yung features like yung follow me. Nahihirapan siya pagka naka-record. Stop muna natin. Alright, ayan. Hindi siya makontrol. So, try natin tong draw. Up draw. Right. Ayun, gumagana. Left. Back. Forward, bumorward. Forward. Hindi. Back. Back. Ayaw niya mag-back. Okay, zigzag. Right, ayaw niya mag-back. So, follow me. Tingnan natin kung gagana yung follow me. Okay. Dahan-dahan lang. Okay, yan, gumagalaw siya. Alright. Okay, kaya niya rin palang tumingala guys. Ayan, yung camera. Okay, yan, nakikita nyo ba? Nakatingala siya. Ayan, yung forward. Then, 90 degrees, o halos almost 90 degrees down. Ayan, kung gusto nyo kunan yung langit, pwede. Okay, yung height guys, huwag masyadong patataasin kasi baka hindi na makontrol, mag-fly away. So yan, yan yung camera sa ilalim. Taba ako. Okay, yan, lobat na. Nagbibip na yung controller. Ayan guys, lobat na siya. Nagbibip na yung controller. Kailangan na natin siyang i-landing. Alright. So, tapos na yung ating flight test nitong drone na to. SG-107S. And kung gusto nyo pang malaman yung ibang details pa nitong drone na to, ilalagay ko sa description box yung link kung saan ko nabili. Ayan, check nyo na lang para malaman nyo kung magkano. Tumagal yung battery ng almost 15 minutes. Matagal siya. Kasi medyo malaki yung capacity ng battery. 7.4 volts, 2000 mAh. Isa lang hindi ko nagustuhan. Medyo short lang yung range niya. Hindi ko mapalayo kasi
nadi-disconnect na, hindi na makontrol. Pero at least maganda to pang beginner na ano, sa mga beginners na magpapalipad ng drones. Dito muna kayo bago kayo bumili nung mamahalin. Mawala man ito or mag-fly away, hindi masyadong masakit sa dibdib. Alright, let's proceed sa unboxing nitong ZLL SG107S. Yan, ito yung box niya. Yan, may mga logo dyan or may mga icon dyan. Sa likod, ito. Okay, makita nyo dito sa likod kung ano yung nakuha yung drone. SG107S. Okay, color gray. And 2000 mAh yung battery. Okay, meron kasing SG107 Pro, SG107 Max. And ito yung design niya. Okay, buksan na natin. Naka hand carry bag. Okay, open na natin. Unzip natin to. Yan, ito yung kanyang instruction manual and app operating guide. Ito yung mga QR codes para sa iOS, Android, and Google Play. Yan, scan nyo lang yan. Then, ito yung instruction manual. Yan, nakalagay SG107S. Chinese itong nauna. And then, sumunod ay yung English. Okay, para sa mga newbies or baguhan, magandang basahin nating maigi to para mapalipad natin ng maayos yung drone and hindi tayo masaktan at hindi tayo makasakit sa iba. Next ay accessories. Ito yung extra propeller. Okay, may 4 na extra propellers and may 2 extra screws. Okay, then itong yan, charging cable, micro USB charging cable. Makapal yung wire niya, guys. And yung screwdriver. Okay, yan. Ang ganda ng screwdriver niya nakasama. Parang professional screwdriver to. Kuminsan, hindi lang sa drone nagagamit to. Hindi sa iba rin na kasya yung tip ng screwdriver. Right, next ay yung obstacle avoidance sensor. Okay, yan, nakalagay infrared scanning obstacle avoidance. And may warning doon, nakasulat ay the infrared obstacle avoidance function may fail under strong light. So it is recommended to use it under normal light. So yun, kaya kapag pinapalipad to sa labas, pagka matindi ang sikat ng araw, hindi siya nagfa-function. Kaya yung mga ibang drones na ni-review ko before ay mag-function ng obstacle avoidance sa umaga pag maaraw. Okay, 4 sides obstacle avoidance ito. And ito yung kanyang connector and clip lang siya, pa-clip. Pwede nating i-detach and yan. Kung ayaw nating gamitin to.
Right, next ang battery. Yan, medyo mabigat yung battery niya. Malaki yung battery sa loob. Okay, ang specs ng battery ay 7.4 volts, 2000 milliamp hour. Charging voltage is 5 volts, 2 amperes. And charging time ay 2 to 3 hours. Okay, andito yung power on switch ng drone. And andito yung light indicator. Once na chinarge mo siya, iilaw yung light indicator. And kapag namatay na yung ilaw, full charge na. Then ito yung charging port. Alright, 2 batteries na nga pala to. And kung gusto nyo ng 1 battery option, or 2 batteries, or 3 batteries option, ayan, mamimili kayo doon sa tatlo. And sa ngayon, yung kulay is gray pa lang. Wala pa ako nakitang black or orange. Next, ang controller. Yan, pretty basic na yung controller na ganito. Kagaya ng mga naunang ni-review ko na brushless drones na walang GPS, ay ganito ang controller. Alright, ito, yan, kita na natin agad. Meron siyang 3D, ibig sabihin sa 3D flips. Then, ito yung obstacle avoidance and headless mode. Ito yung speed and emergency stop. Ito yung 1 key take off and 1 key land. Then, dito yung up and down ng camera. Yan. Ito, pang take ng photos, then pang take ng video. And then, dito yung power button. Kaya yung joystick natin, ayan, malambot lang siya. Then, dito yung, ayan, cellphone holder. Alright, battery compartment is, ayan, kailangan natin mag-provide ng tatlong AA batteries. Not included sa package. Next. Alright, dito na tayo sa drone. Okay. Medyo maganda yung build niya. Mukhang matibay yung plastic. ABS plastic na ginamit. Alright, kamukha nga ito ni SG-107 Pro. Hindi ko lang alam kung same size sila. And yung camera ang ginamit kung the same lang din. Okay. Tanggalin muna natin yung plastic. Fold natin yan. Tanggalin natin yung plastic. Alright, ang ganda ng kanyang finish. Color gray. Yan, brushless motors guys. Kaya sa mga beginners, ito, tamang-tama na yung mga ganitong brushless motors pero walang GPS. Pang practice. Yan. Kaya unlike nung mga unang drones na mumurahin, brushed coreless motors, madaling masira yon. Pero ito, brushless na. Kaya want to sawa na ang pagpapalipad nyo. Unless ma-crash nyo ito or madisgrasya, bumagsak. And yan, masira siya. Pero kung maiingatan nyo naman, tatagal to. Okay. Ito yung lagayan ng obstacle avoidance sensor. Mamaya susubukan natin yan. Kakabit ko yan. Okay, dito yung battery compartment. Oops.
Okay, ito yung main camera. Sabi 4K pero hindi yan 4K. Maaaring 720p lang. Okay. Malalaman na lang natin yan sa flight test nito. Then dito yung belly camera. Then dito wala na. Right. Subukan natin i-power on. Dito nga pala meron siyang naka-print na ZLZN. Power on, long press hanggang umilaw. Right, blinking yung sa likod, green. Then yung harap, blue. Right, timbangin natin siya. 199.2. So almost 200 grams. Kaya hindi mo na kailangang i-register to sa ibang countries. Yan. Dahil under 250 grams siya. Alright, test natin. Okay, power on ko. Yun, pag umilaw na, ready na siya. And para mag-bind, power on ko muna to. Ilagyan ko na ng battery. Okay, andun yung indicator ng power. Para mag-bind silang dalawa, kailangan mong i-up and down yung joystick. Up. Yun, maglo-long beep and titigil yung ilaw ng drone. Ibig sabihin, bind na sila, pwede mo na itong paliparin. Wow. Napindot ko. Pag pindot mo nga pala, take off na. Nagsa-take off nga pala ang kanya. 1 key take off na 1 key lang nga pala yan. Ito, tingnan natin kung paano ikakabit yung obstacle avoidance sensor. And mamaya itetest din natin yung paano nagpa-function to. Ito, sa ibabaw ng drone, ayan, meron siyang mayroong nakalawit na plastic para mahila. Okay. Then may connector. Kakabit muna natin itong connector na to. Ayan. And then kiklip natin yung OAS. Ayan, ganun lang. Okay, try na natin. Alright, subukan natin yung obstacle avoidance sensor. Long press. Ayan, nagbi-beep. Ibig sabihin, nade-detect niya. Ayan. Sa front, ayaw niya na mag-forward. Ayan, nagbaback pa siya. Okay, mukhang malayo yung kanyang sense.
Okay. Right. Ayaw na din. Nade-detect din sa right. Okay, left. Right. Test natin yung headless mode. Okay, nasa normal mode pa lang tayo. Ayan. Left, right, forward, back, then switch to headless mode. Okay, ayan, magbe-beep siya and so right, left, ayan, kung makita nyo nakatagilid, left, right, forward. So kahit nakatagilid siya, o kahit nakaharap sa akin, okay, yung forward pa rin ay yan. Kahit nakaharap. Hey guys, nalilito na ako. Ayan, medyo nakakalito na. Switch off na natin. So working yung headless mode. And as always, please like and share and hit the notification bell sa all para ma-notify kayo sa mga bago kong drone reviews. Salamat sa panonood and bye-bye!